Guys, nandito kami sa ano, Divisoria. Lalabas kami. Mga guys. Yan, napakaganda. Yes, beautiful. Nandito. Ayan. Dali mo na. Ano mo sa... Pilihan na si... Dami? Ano dito? Tangkad mo? Na? Sema harong window. O sa may ano? Diyan ka na. Leko po. Hapon ako nagkakakan. Bakit? Hindi. Ayun, no? Parang Miss Universe. Miss Universe ng Divisoria. Mga guys. Miss Universe ng Divisoria. Mga guys. Ito na. Hindi po sa... Dali ko ba makabiyahe? Ano? Bakit lang yung jeep. Share na natin. Jadi ka mag-Miss Universe. Napagtangkad mo. No? Miss Universe. Napagtangkad mo na. Ito na. Sige, ulit! Marayo, guys. Diyan po, malapit po. Ano trabaho? Ano? Ha? Yan na po. Wala man silang trabaho ngayon. Balik na naman. Siksikan dito mga guys. Balik naman. Siksikan dito sa Divisoria. Ngayon naman ang nakapunta dito sa tagal na panahon. Kalak ng simbahan pa rin ba? Maghanap-hanap tayo. Ay, ito po. Siksikan na mga guys. Guys, dito sa Divisoria. Silang mag-ina? Dito ko pinang anak ng Cebu. Suryang putika. Napakaganda ang kalsada. Pinansin, yari na. Kasi ka pa na permit. Oh. Yan po sa ano? Merik po. Yan. Okay, hindi ka pala iya. Wala lang din ba? Okay na. Wala lang ba naman eh? Ito, plus.
Oh, may kit pa isang kilo. Dito yun. So, hello mga guys. Good morning. Napunta sa mansion. Marang naupahan mga guys. Daming kwarto mga guys. Tao. Kabilaan. Hi, hello. Welcome to my vlog. Masa indah? Ang dati niya ang sa ibaba, taas, sa dito lang. Sa dito. Tapos, ay, tapos, oh. Hey! Ayan, mga guys. Kami magpamangkin. Parang, yes, napaka-beauty niya. Very beautiful. Pero kung may mandaw siya. Pwedeng pang Miss Universe ang kanyang mukha. Mga guys, nagmamalaki yan. Ano. Ganda yan. Oh. Tarak-taka na. Sige po. Anong lugar ito? Divisoria. Okay, maraming salamat sa lahat ng kapanood ito. Pag-subscribe po ang aking YouTube channel, Mayarap na Vlogger. Thank you, God bless. Hi! Ay, kala ko siya. Sorry. Welcome to my vlog. Extra mga guys. Pangit man sa inyong paningin. At subscribe pa rin ang ating YouTube channel. Mga guys. Punta dito sa ito. Ayan. Mga pamangkin ko yan mga guys. So, long time no see sa inyo. Long time no see. Ano? Sige. Ayun, mag-asawa yan mga guys. Mga pamangkin ko. Yan. Mayarap na vlogger po. Sige. Ayan din. Ang isa. Ay, magkapatid? Magkapatid ba yan? Magkapatid yan, Day? Ano? Kapatid kayo? Kamukha mo? Sila sa dito na. Ayan. Ayan mga guys. Okay. Dito po tayo. Maraming salamat sa mga shout out sa lahat. Nandito. God bless sa inyo. Subscribe na po ang aking YouTube channel, Mayarap na Vlogger. Pag-share na po at pag-follow. Gusto ko po makatulong sa lahat ng mahirap. Thank you po.